Wow! Gagawa tayo guys ng pizza kawali. Try ko nga ito. Gagawa tayo ng ham and cheese pizza. Homemade ham and cheese pizza for dinner. So, ham yung ginamit ko dito. Nilagyan ko ng white onion. Tapos, yung nilagay kong tomato paste or tomato sauce is sweet pizza sauce. Ito yung nilagay ko. So, isang ganito for 9 inches na pizza crust. Tapos, yung ginamit yung crust is yung 4 tacos. Kasi gusto ko sa pizza is yung thin crust siya. Alam nyo, pag thin crust, madami kayong makakain. Lalo na pagka medyo, ano siya, medyo crunchy. Kasi pag matigas yung, or I mean, makapal yung crust niya, hindi mo maubos-ubos yung pizza. Ito pang ano lang siya, pang personal. Ubusin ko na nga itong ham. Ayan, ubus ko yung ham and then ito yung ginamit ko. Pineapple tidbits. So, ayan. Lagyan ko rin siya ng tidbits. Pineapple tidbits. Diba? Pizza na siya. So, favorite ko kasi yung thin crust. So, guys, pwede nyo itong gawin sa bahay lang. Or sa kawali, pwede. Kung wala kayong oven. May oven naman kami, pero ayaw ko mag-open ng oven. So, ginawa ko sa kawali lang siya. So, ayan. Okay na yung tidbits niya. Next is yung gagamitin kong cheese is yung milk syrup. So, mas maganda ito kasi madali siyang maunaw. So, ayan, nilagay ko nga ang cheese. So, pag malaki yung grate ko ng cheese. Kasi kami lang naman yung kakain. So, ayan, ready na. So, i-open ko yung gasol. In a low heat lang siya. Kasi, luto na yung, yung taco. Yung dali niya. Tapos, hindi ko siyang takpan. Tatakpan natin yung kawali. Ayan. May nasira kasi yung takip. Pero okay lang yan. At least natakpan. So, very low heat lang siya. So, lulutuin natin yan dyan. And, of course, dahil nahirapan ako maghanap ng dinner, so, meron dumating na blessing. Galing ito dun sa kapitbahay namin. Si nanay. So, binigyan kami ng fruit salad. Kasi sabi niya, mainit daw. So, gumawa siya ng fruit salad. At, buko salad niya. Buko salad, maraming fruit. So, ayan, binigyan niya kami. So, may dinner na rin. May dessert na rin. Ayan. So, antayin natin itong maluto. Siguro mga, 10 to 15 minutes. Okay na yan. Balikan natin yan later. So, ayan, nakikita niyo nagme-melt na yung cheese. So, malapit na siya. Siguro mag-wait pa tayo mga 5 minutes. Pero ilalim niya crispy na. So, ito yung gusto ko. Crispy talaga. Ayan. Ganda, diba? So, kaya guys, pwede kayong gumawa nito kahit wala kayong oven. Sa kawali lang siya. Pag nag-crave kayo ng pizza. Takpan ulit natin within 5 minutes. At ito na guys. Luto na. Tingnan nyo na to na yung cheese. Ayan, let's dinner. Thank you so much for watching. Wow!